Hingi ng balot. Hindi, hindi. Wala lang. Nakapunta na kami yun dyan. Wow guys, look at that. Wow, look at that tree. Look at that tree guys. Wow. Look at that. So nice. Look at that. Oh my gosh. Yeah, the golden tree. Oh my gosh. Wow, look at that. Christmas tree, star. Look at that. I love that. Wow, there's Ate Kankan. Oh! Wow, we're here. Alexa, hi ka mo. Hi ka mo. Hi. Hi. Buksan mo na yan. Tingnan mo kung anong laman. Unboxing! May CCTV. Wag. Papansin naman ito kakamay. Tapos, Welcome to Plaza Navarcas! Welcome to Plaza Navarcas, Pangasinan! Mabuhay! Surprise. Ay, ang konti na. Ganda mo. Para may pitang-pitang ngayon. Gusto mo pa? Ay, gusto niyo pala. Dami ko ng tao na ako. Ate, sakay kayo sa likod. Ano ba ito? Maglalakad kami. Maglalakad na kami. Oo. Bago ba naman? Tubig na meron? Ano pa gagawin mo dyan? Ano pa yung meron sa inyo? May tubig. Uy, pa. Lako, parang Naubos nila. Dapat pala pinupulo yung
Dito. Basa yata. Doon na lang. Lagi naman ako pinapalay. Hawakan na, nag-run. Ito lang yung sa tabi ko. Bihave naman sila. Hindi lang. Sige, pas. Ano yun? Anak, ang insekto yan. Grabe ka naman. Kala ko alitap-tap. Ang tap-tap yellow yun. Milk tea, sarap. Behave. Oreo, behave. Okay na, Arby. Kasi nag-straw. Straw. Wala pa. Ayun. Ayun, ka na ano yun. Kasi, wala na. At yun na ngayon guys, nakauwi na kami. Napakita ko na sa inyo yung aming plaza dito sa Burgos. So don't forget to subscribe, like, and share. Bye! Hi guys! Tikman ang sarap ng cake sa Limel's Cafe. Dito lang yan sa Poblacion, Burgos, Pangasinan. Tikman natin tong dalawa. Yummy, yummy, yummy! Guys, Limel's Cafe. Blueberries! Blueberries! Yummy! What's that? Wow! Here's a Limel's Cafe. Blueberry. Wow! Sarap! Sarap! Yung mga gusto lang bumili dyan, or order sa Limel's Cafe, dito lang sa Poblacion, Burgos, Pangasinan. Order na!